Hello there guys. So welcome back to Save Up with Booby. Now ngayon, this will be my first time na hindi ako gagawa ng video. Dahil kasi na nag-aalala po ako sa mga kapwa nating Pinoy na natamaan po ng bagyo. Specifically po sa bandang Visayas at saka sa Mindanao. So in my part po, it's been 4 to 5 days na hindi ko po sila na-contact, and luckily na-contact ko na po sila. So ngayon, instead na magbibigay po ako sa inyo ng mga tips, is mag-aalay lang po ako ng kanta sa mga taong nahihirapan at nawala po ng lakas ng loob. Sana po ay nakakatulong sa inyo kahit sa kamunti ko pong kanta. Even though the times I'd rather go along my way, help me take the right directions, take your own. Lead me, Lord, and never leave my side all my days, all my life. You are my light, your lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light, I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Okay po, so alam niyo naman po na tayo po ay nahihirapan sa nangyari ngayon.
Yung iba po ay namatayan. Yung iba naman ay nawala po ng bahay. Yung iba naman ay hindi nila alam kung saan po sila pupunta. So alam ko po ay nahihirapan po kayo ngayon. Basta wag po kayong give up. Sabay-sabay po tayong bumangon. Lead me, Lord. Thank you guys. Yan po. Sana po nagustuhan niyo po yung kanta ko. And sa mga panahon na po dito, syempre tayo-tayo lang ha. Actually wala akong script ngayon. So, lahat po tayo ay hiram lang po yung buhay natin. And ako po ay nakikiramay po doon sa mga nawala. Para din po sa mga taong hingid po yung pagmamahal at suporta po sa pamilya. Gusto ko lang po i-share. Hindi naman po sa nagbebenta ako. Pero tulad po ngayon. Example po na bigla kayong namamatay. Siyempre, may mga utang pa yan. Siguro ito na po yung isa sa mga lesson learned po na maging mabuti po tayo sa isa. Number 1 po yun. Number 2 is at least man lang po na ma-feel natin sa pamilya natin na mahal sila. Isa na rin po yun na ma-feel nila is at least kung wala na tayo sa mundong ito, at least meron po silang matatanggap like insurance. At least hindi po lahat ng investment is wala na din. So at least napaghandaan na po yun. So alam ko po is napaka-sensitive po itong topic na to na or idea na binigay ko po sa inyo. Pero think lang po, kawawa din po kung sino yung po yung naiiwan. Kawawa din po yung hindi po natin napaghandaan. So dahil dito, isa na din to, lesson learned po mga payaman. So kung gusto nyo pong matuto po ulit or matutong mag-invest, matutong mag-ipon or paano kumuha po dito sa sinasabi kung para ma-feel po yung pamilya kung gaano nyo po kamahal. Pwede po kayong sumali dito sa group namin, IMG. So, salamat po talaga at nakikinig kayo sa pagkanta ko and sa mga advice ko na ito. So, kayo po, tanungin ko po kayo. Napag-isipan nyo ba kung paano nyo mapakita sa mahal nyo sa buhay kung gaano nyo po sila kamahal? Kung hindi po is, pwede nyo po akong kontakin sa Facebook account ko para mag-usap po tayo. Hanggang sa muli, thank you for watching Save Up with Pubi. This is Pubi Bernaldez. See you on my next video.